Ready to go. Hindi, video ba? Tiyak na. Master na daw kulang. Yun, luto na oh. Trauma na eh. Okay lang to, promise. Ay, sarap. Ouch. Na all bacon. Ang cellphone ko pala nandyan. Dito, relax ka lang. Hilaw? Ang cellphone ko nandun. Kasi di ba Becky? Salamat Becky. Ayun, dito mo ang electronics mo. Sino may dala? Sila pa ba No. ng kutsilyo? Hindi na. Hindi na. Sila. Parang mga ano, mga paparazzi. Ikaw ang headline bukas. Ngayon ang broadcast. Gusto ko yun. 2% na niyang ano, yung cook set. Ano 2% na niyan, Bon? Oo. Laki. Dadaling dapat kung... Ano na yan? Hindi. Kung na-pick up, kung nagdala sa akin sa master rin, dadaling ko dapat... Okay na to. Yung may kettle. Eh, dati sinabi mo. Okay na yun. Meron bang set na may kettle kasama? Oo, meron. Patayin ko muna. Ayun, kaya natin magluto ng kahit ano dun. Bago May kailangan palutuin, boss? Good morning. Yan. Dito tayo sa Balagbag. Hindi naman. Yung kagabi nakikita natin na City of Light, ito yun. Tsaka hanggang dito. Yan. Ayun.
Bibidyo ako muna. Nahirapan mo pa ako sa ganito. Ano ba yan? Ano to? Tanga na. Yan. Kaya yan.